kinakain yung saging, di ba? Kumakain talaga si Lolo ng saging. Kainan niya talaga. Kumain na naman siya. Hindi ba nabusog-busog? Ang dami niyang kinakainan na tao, hindi pa siya nabusog. Di ba? Ang dami niyang kinakainan na tao, hindi pa nabusog. Kinainan niya ako ng anim. Kinainan niya ako ng anim. Ngayon lang, anim kaagad. Grabe. Pero mo, lahat kinakain niya na. Yung saging, kumain na siya. Kaninang umaga nakita ko eh. Ngayon, binawasan niya ng anim agad. Tapos yung views, kinakain niya rin. Tapos yung views, at saka yung ano pa kinakain niya. Likes, kakain mo siya ng likes. Takaw naman. Diba? Grabe siya, takaw niya. Pero mo, nagmukbang na siya sa akin ng anim. Nagmukbang na siya. Grabe. Shipotlan. Sa Shipotlan, 1K. Shipotlan, dito ako sa bahay mo, Shipotlan na. I'm here in your home, Shipotlan. Kinakain niya yung juice. Yung tamsak, hindi. Yung juice at saka yung saging. Yan ang kinakain niya. Joy Junjun. Walking at Dahil pa si Ate Ning, 4 minutes pa. Valley. Walking at Malapit na naman yun. Valley. Ano ko lang. Ayan o. Si ano. Shipot. Shipotlan. Shipot o la Shipo. Shipolan. Nilaling Almonte. Nilaling Almonte. Shipo o Shipolan. Gising pa. Shipot. Shipotlan. Nakalive pa si Ate Ning. Kasudi, hey! How are you? I like na si people. O, punta na ako. Madali lang. Kaya, nakapasok lang kay Shipo. Wala po ang CPR, Ate Joy. Meron akong CPR dati. Yung habang nag-aano kami ng isda.
may ano, may radyo, may nagtutugtog. Yung isa lang. Pero na ano na, wala na, natanggal ko. Tapos yung unang-unang live ko, nagka-CPR kasi pag-akit ko dito sa bahay, may tugtog. Yun. Hindi ko naman alam. Pero wala nang ano yun, CPR. Na linis na din po. Kaso nga lang po, Ate Joy, hindi ko pa tinanggap yung ano ni Ate Sniper Pinay. Kasi po wala pa akong wala po mga ID. Hindi pa nadating. Eh sabi sa akin, madali lang daw yun. O ba, masay ko. Ba hindi pa ako maka-apply. Ma baka daw kainin yung watch hour, sayang. Kaya sabi ko, pag na-complete ko na yung requirement na kailangan ko, pwede ko na siyang sabihan na lang daw siya. Kasi nakakaya naman na matapos yung watch hour ko, tapos hindi naman maka-apply agad. Yung mga yung sabi nila, 10 ID, ay 10 numbers. 10 numbers, yung kaya kailangan ko muna magkumpleto. Saka, baka sasalubong sila. Tatlo ang mga nag-aano ng ko watch hour. Ay, Tres Cantos. Hirap chat. Maraming salamat po. Saka, ayun, si Tres Cantos, alam niya, madali lang daw yun. Kaya, mahirap naman na natanggap ko kagad yun, tapos wala pa naman akong pang baka malagas lang yung watch hour. Sayang naman, nakakaya sa magbibigay, nagagastos. Kaya dapat makumpleto ko muna. Hindi po ba masama yung yung may nagpi-play sa akin tapos kakarga ng watch hour. Kapatid Twist. Pero yung pong mga nagpi-play, hindi bawal. Magsabay-sabay sila. Saka yung kakargahan ka tapos may nagpi-play. Hindi naman po effective. Hindi apektado. Okay lang po pag ganun. Kaya lang, hindi naman problema din sa watch hour eh.
Ang dapat maayos muna yung ano ko, yung mga kailangan para walang problema. Okay lang naman na ano, magtagal-tagal. Wala namang problema yun. Basta, pag okay na yung ano, mga requirement, kung meron pang may kakarga si ma'am na Charlie, ano, sabi nila ako sa kanya. Kasi ang tagal din kasing ano, hindi. Yun nga po, yung national ID hindi pa nadating. Matagal pala yan bago dumating. Tagal-tagal na ako nag-ano. Ba, sabi sa akin, yung passport daw. Yun nga, passport. Kailangan din ng ID niya, kaya mag-aano muna ang mga ID para makakuha ng passport. Kaya hindi naman po nag-aano, madali, basta enjoy lang. Ayaw ko ma-stress. Tama na yung ano. Pag okay na yung ano, hindi, pag mudo kulang pa sa, o nga po, gala po kasi ako eh. Ngayon lang ako na nakauwi dito sa bahay. Ano, kung saan dagat ako nandoon. Dumayo. Kaya, yun, mga ID na wala. Kailan po yun, magkukumpleto na lang muna bago mag-ano. Andiyan naman si Tres Cantos. Saka mga friend ko naman po sila. Magsabi na lang daw ako pag okay na yung ano ko, yung requirements ko. Kasi mas lalong sayang pag nag-play na sila, na okay na yung watch hour, tapos wala pa naman akong pang-apply. Sayang lang, baka bawasan ng watch hour. Kaya dapat kompleto. Ay kung mayroon pang natitirang watch hour, di sasabi na lang ako sa kanila. At least may ano na, may requirements na. Kompleto na siya. Hindi pa naman ako nagmamadali sa YouTube kasi marami pa akong hindi alam, kaya gusto ko munang maalaman lahat sa mga live nila, yung mga kwentuhan nila, makakaroon ng idea kung anong gagawin. Dalawang TIN number, national ID pass or passport, TIN number. Ito na si Ate Ning. Wala na, Ate Ning, nasabi ko na.
Hindi, Ate Neng, hindi ko muna kinuha kasi wala pa akong mga ano, hindi pa nadating yung national ID. Tapos, yung TIN number pa daw. Mahirap na may sabi ni Idol Tres Cantos, ano pa yun, saglit lang daw yun. Hmm. Baka kasi isa lang na nila, tapos wala pa naman akong mga requirement. Masasayang lang, ba mabawasan pa yung watch hour. Kaya magkukumpleto muna ako ng mga requirements. Kasi yung ID, ay national ID, at tagal na, hindi pa nadating. Kaya hindi pa naman po nagmamadali. Enjoy lang sa ano. Dahil ano tayo dyan. Yun nga po eh. Yun ang mahirap nga nun eh. Kaya baka ano, kung madali-dali yung passport, pili yung passport ko na lang. Mag-aano lang ako ng mga ID na kailangan. Ba mahirap. Kaya ayaw ko muna magmadali kasi nakakaya naman kay Ate Sniper Pinay kung mag-ano ka agad siya eh wala pa naman akong requirement. Maglagas lang yung watch hour ko. Di na sayang nung ano niya. Sayang. Kaya ayaw nakakahiya naman sa kanya. Kung masasayang lang yung sponsor niya. Kaya dapat maging madali lang naman magano sa kanya pag okay na ang ano ko yung pag okay na, pwede na ako magsabi sa kanya kung may natitira pang watch hour. In property. Johnny Ariola. Si ate niya. My goodness. You with good help. Happiness and property. Johnny Ariola. Si ate niya. Busy kasi lagi yung live ko. Ako naman laging naglalasing. Ha? Ba't marami pang ano dyan? Maraming inuman dyan. Idol Junjun. Kaya lagi kang ano lasing. Bakit hindi mo marinig at hiningi dito sa dalawa kong cellphone, ang lakas, kaya hinihinaan ko. Dito sa dalawang cellphone ko, malalakas, kaya hinihinaan ko kasi na ano siya sa ano, na-impact siya sa ano, sa cellphone. Ba't sa'yo mahina? Dito sa akin, oh, kahit nakaano ko, ano, di ba? Dito lang sa atin kasi
kita mo dalawang cellphone ko nakaano yan, nakahina na yan kasi pag nakalakas ang lakas ng ano dito, ng impact. Nasigaw na nga dito, mapapagalitan na ako dito ng kabilang kwarto. Tambay dangos. Nawala. Junjun. Work mode ah. Si Ate Joyce nga na, si Ate Joy, naririnig naman ang salita ko. Bakit sa iyo at hindi? Pag nakadikit ang malakas ang malayo. Dapat pala magamit ng earphone ay yung microphone na Bluetooth. Kailang mahal. Wala tayong matutunan doon. Wala ba matutunan dun? Remember, Miguel Love shout out. Malakas pa ang tunog ng sipin mo dyan eh. Oh, yun nga eh, nag-i-impact kasi malakas. Na siya, mahina na yung volume niya. Ba't sa'yo hindi marinig? Kaya yung dalawang sipi ko, na siya. Mahina na talaga ang tunog niya kasi na-impact nga dito. Kaya nagagamit ako ng headset sa cellphone ko para alam ko kung naririnig sa cellphone yung sinasabi ko. Kaya naka-headset ako ito. May headset. Kasi nakakonek yan dun sa isang cellphone ko. Hindi po. Dito yung naka-connect ko. Dito yung naka-connect yung sa isa. Para alam ko kung may boses. Para alam ko kung may boses yung ko. Yung sinasabi ko. Naririnig ko. Idol Pugak. Sir, like ko Simple Kitchen, salamat. Thank you sa pagpunta. New haircut. Iso. Mainit po kasi.
epekto ng init. Nagkakat. Cheers. Miguel Chat Kuya Laikop. New haircut. New look. Miguel shout out Junjun. Thank you sa pagpunta. Miguel shout out kapatid Joy. Kapatid Laikop. Miguel shout out Fiona. Emily so Fiona. Si Ate Joy. Ay si Ate Ning. Idol Pogak Agoy. Agoy. Miguel shout out Trace. Laikop Simple Kitchen. Sa Laikop. Miguel shout out Pogak Idol. Shouty kapatid Tres. Ate Chi. Kaway lang mo dyan, Ate Chi. Laikop Simple Kitchen. Shouty. Fiona. CN Bukal. Shouty. Di ba ang bilis mo? Kalating oras kagad. Pugak nak. Shouty kapatid Chipbok. Mimi Bear. Pa-heart dyan na. Mimi Bear. Ayan, ang ano ni Meme Bear. Bumagsak na naman. Time lapse. Chatter. Atichi, ating ko. Kapatid Junjun. Heart, Meme Bear. Junjun, Dinsag, kaway. Nakaichit yan. Kailangan lumapit. Kahit siya titi.
Glenn Terpel Lycop, tambay lang host, Miguel sa Lycop TV. Thank you po, Sir Lycop. Maraming salamat sa pagtambay. Tours lang tayo. Okay po, Ate Sniper Pinay. Mag-message na lang po pag pag kompleto na. Ate Sniper Pinay. Thank you po. Puga TV. Tamsak. Chikukal. Tama, sis Pinay. Oo nga po. Kailangan po munang maayos. Para hindi masayang ang gawin na tulong sa akin ni Ate Sniper Pinay. Ginaling therapy like a Russell. Kaway-kaway. Pang-press na pangsak. Number lang to host. Like of TV. Thank you po sir like of. Chat mo lang si Tres pag okay na Bicon. Opo, maraming salamat po Ate Sniper Pinay. Thank you talaga po. Ano ko na lang po kay kay Idol Tres Cantos. Pag okay na po yung ko. Kasi kaya naman po pag natapos mo yung ko hindi pa ako kompleto. Baka mawala lang yung watch hour. Sayang yung Kaya ayusin ko muna po yung ko. Bago kung meron pang di sabi na lang po kay Tres. Pag kinulang pa ng watch hour. Kailangan ngayon ayusin ko lang po yung mga requirement para direct na po. Para wala nang problema pag-apply kung sakaling naman po.
Yun nga po eh. Kaya nga po, kinausap ko si, Idol Tres Cantos. Sabi ko, wala pa po, hindi pa po nadating yung mga ano ko. Madali lang yan, mga 1 week lang tapos na. O sayang din po pag wala pa akong pang i-apply doon. Baka magbawas lang yung watch hour. Nakakahiya naman po sa inyo na tapos na yung watch hour ko tapos maghihintay kasi wala pa akong pang requirement ko kulang pa. Maglagas lang yung watch hour ko. Sayang naman yung po nyo, gagastusin. Kaya, kailangan ko pong ayusin muna yung mga ko. Para kung meron pang watch hour na tira, sabi na lang po ako kay Idol Tres Cantos. Sa ngayon, kailangan ko po lang mag-ayos talaga ng ng watch hour. Ayun ang mga requirements para kung sakali okay na yung ko. Wala nang problemahin. Kung tuloy-tuloy na yung aking pagbablog. Mga po'y maganda. Thank you. Ay, Ma'am Ross. Nandiyan ka pala, Ma'am Ross. Ma'am Ross. Thank you. Rosie 2. Rosie. Hello po, Ma'am Ross. Opo, Rose. Shit. Galing ka na dito, Ma'am Rosa. Kaya alam ko na. Kilala na kita. Pugak. Di ba galing ka din dyan, Idol Pugak? Kay, kay Ma'am Ross? Ma'am Ross. Super bait. Yung Teen ID, pwede ka lang magsabi na gamitin mo para maka-apply para sa trabaho. Huwag ka mag-alala dito, hindi ka nila mag kapag di ka nakapalo. Baklasan pag hindi ka nakapalo. Kailan po yun? Pugak. Yan na, mag-live shoutout. Diyan muna kayo. Matutulog na ako. May biyahe ka pa, Idol? May biyahe pa kayo? O pahinga ka na? Ka na?
Yun nga, team number. Sabi ko na. Good night. Meow meow. Wala lang si ano. Hindi ba si wala si kala ko si Winsel yun. Diyan muna kayo, matutulog na ako. Ha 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 ha. Junjun Linsag. Ito naman, kasi tagal ka na ano dyan. Kaya like ko naman. Ay, matagal ka na dyan eh. Good night, meow meow. Yun na, may love shout out. Like ko Simple Kitchen. Ano yan, short video yan o ano. Good night. Sabihin. Pugak is sleeping. Good night. Meow meow. Pugak. Huwag tayo ng tubig. Ma'am Rose. Ito pugak. Papaalis lang. Anto. Toys Cantos. Nagkalaw shout out. Tambay ko lang to, host. Maglinis pa ako. Kailan po atining, maraming salamat po. Like of Simple Kitchen, Junjun. Yun na, Junjun, Kaway Kaway. Yun na, Rose, Shouty. Shouty Rose. Pugak. Junjun, Linsag. Pa-heart dyan. Like of kayo. Simple Kitchen, Shouty. Shouty.
Che and Bukal Vlog. Junjun Binsag, Miguel of shout out. Junjun Binsag, Miguel of shout out. Miguel of shout out, mami ko. Sniper Pinay, Miguel of shout out po. Sabi ni Piana. Energy. Tayo'y mag-inom muna ng binabad na lemon. Ati Sniper Pinay, Ati Egypt. Sniper Pinay, Miguel of shout out po. Agoy. Una pa sila. Nawala sa akin. Antok na daw kasi si Idol Pugak Atining. Kailangan maglinis ka Atinin. Biglag tama yan. Oo, maglinis ka muna. Junjun Linsag. Mami, Miguel of shout out. Tres Cantos. Tres knock. Knock, knock. Lords like Cobb. Sabi ni Ate Sniper Pinay. Wala nang linisan. Mag-YouTube na lang. Minsan dyan, mag-YouTube na lang. Ano, dyan, mag-YouTube na lang. Kala ko, itinawil mo na ako. Naanat. Ala, tining, right? Tinakwil mo na si Idol Tres Cantos. Akala ko, ma'am, tinakwil mo na ako na anak.
Bakit na Tres ang anak pa siguro magtakwil sa ina? May hugot at hininga. Bakit naman na Tres ang anak pa siguro magtakwil sa anak? Hindi kaya tiisin ng ina ang anak. Ganun? Parang ganun? Buti pa ang anak kaya tiisin ang ina. Di ba? Yung mga salitang ganun. Ma'am Rose. Ma'am Rose. Sniper. Ate Sniper Pinay. At natawa ka. Natawanan mo si ate, ano? Si ate Ning. Shubistok. Tamsak Kuya Manoy. Bunso. Hello, busy ka sa yung ano, sa yung negosyo. Pati si ano, nagising. Wenzel, nagising. Madang gabi ano. What's mo host? Opo. Kaya lang mag-ayos pa ako ng mga requirements. Awi, love you mga anak ko. Ang bait naman ng nanay. Nagkita-kita na yung mga anak. Naglabasa na. Magluto ka na, Atining. Andiyan na yung mga anak mo. Kuya Tres Miguel, shout out. Tawa ng tawa si Vincel. Vincel, kapatid ko. Miguel, shout out. Ednong channel, biglang host. Biglang host. Thank you po, Sir Edmond ng channel. Ed, Solomon Ross. Showbiz. Mama. Vincel, saan ka naman ang galing? Kanina ka pa hinahanap ng nanay mo. Hindi ka makita. Ayan na. At hining yung anak mong Vincel. Tanungin mo kung saan ang galing yan. Kaya nga, anong drama kasi ito na Tres. Tawa. O yan, natawa si Vincel. Sabay, magluto ka na Atining kasi nandiyan ang mga anak. Nagugutom na sila. Naghanap na ng papa. Kator TV. Kator man. Kala ko carrots man. Kator man. Hello, koy. Naghanap ng papa yan. Papakainin. Ganon ba yun atin? Papakainin lang. Vincel, papakainin lang pala yung hinahanap mong papa. Vincel, di ba Vincel? Tawa ka ng tawa dyan. Hanap ka ng papa, papakainin. Sabi ni Ate Ning, akala ako na. Ako na bubuhay sa kanya. Yan, Ate Ning, sila daw bubuhay. Malalaki na sila. Mag-order sila. Mag-order na lang daw kayo.
Yun, Bicol, dami mo ng supporter. Shorty. Shout out everyone. Thank you po, Ate Sniper Pinay. Ito kasi si Wenzel, nagdatingan na. Galing na naman kung saan, naghahanap ng papa. Show stop. Ito si Bonsoy, galing to sa ano eh. Galing yata to sa ABS-CBN. Nakapaubos ka agad siguro si Bonsoy. Kaya ano na, dito na. Oh, Bicol lang mo ng supporter. Hindi po yan mag-aalis kasi nakikita nila pag nakahiga na ako, yan. Matutulog na rin yung mga yan. Sabay-sabay matutulog. Ngayon kasi hindi pwedeng matulog kasi 2 hours lang ako. pag pag gusto ko mag 6 hour, yun alam na yan. May tulugan niya. May hilikan yan. May tulugan. Jun linsag heart. Kiwintil tawa ng tawa. Mamaya kabagyan ng sale. Pincel. Hello, Sis Pincel. Sabi ni Jun Linsag. Jun. Wala, si tawa to siya, si Winsil. Hindi na ako lasing. Hindi na ba lasing? Hindi ka naginom yata ngayon eh. Jun. Hindi ka ba napainom ngayon? Para malasing ka ulit. Ice cream sila. Gapon mo. Oy, JJ! Hello. Sa December na si Winsel. Maraming tagay.
Maraming tagay ba Junjun sa December? Habang naghihintay ng ano, no? Habang nagluluto, nagtatagay-tagay. Yay. Tagay pa nun, bro. JJ. 10 peso. Hello, hello. Hindi nag-online talaga siya, no? Si DRJ. Tagal pa nun. Tagal pa nun eh. December pa yun. Hello, Winsel. Hindi tayo mag-ban-ban doon sa Winsel. May drum set doon. Ay, sa puyatan yun, Winsel. Bro, ay siya. Puyatan yun. Winsel. Tugtugan yun, magdamag. Linlock. Shubish. Blue eyes yan. Oh, sanay na sa puyatan, agoy. Lagi akong sa bahar mo. Nasanay ka na ba sa puyatan? Tapos may ano pa, may tagay pa, Winsel. Sanay mo sa puyatan. Agoy, lagi akong nasa bahar mo.
Junjun. May drum set dun. Tres Cantos. I love Tres Cantos. Harang Manoy. Ate Marijoy. Ate Marijor. Jor. Junjun Linsag. Harang Manoy. May harang na ba? May harang din. Kunya alas 10. Dua akong primeran dati. Naglingawan. Iyo. Anong oras? Alas 10. Anong oras na ba? Baba mo ati ano? Ati Marjorie yung ano mo. Yung link mo ng ano, yung premiere. Junjun din sa kundi idaog kita sa sako. kundi idaog kita sa sako. Hindi ako kasya sa sako. Ati Marijud. Puputok ang sako. Hindi kasya. Yun. May last chatter na naman si Ate Marijud. Palalab, last chatter 40 watch hour. Premier ni Marijol Beta. Baita. Yan naman oy, nababa ko na. Yun naman ay, nakasabit na. Sa December, daming tropa. Tas sponsor. Laging lasing ka niyan, Junjun. Kuya, ano yun, bakit manot? Pasugod po sa nagasabit. Patamsak po sa kanyang premiere. May last chatter siya. 40 watch hour. Salamat Manoy. Dai ngani ika makalaog sa sako. Nakulaon ka. Sabi ko sa iyo.
Polpak Dan Tintang Gala. Nagalaw shout out. Andiyan ba? Nalampasan ko ba? Ang bilis kasi. Wala naman. Polpak Dan Tintang Gala. Nagalaw shout out. Yoga yun. Patamsak lang po, patamsak sa premiere. Lapit na po siya mag-premiere, alas 10. Kung tapos na kayo, may hi na kayo. Malapit na mag-premiere si Ate Marijoy Baita. Ano, ikaw mag-live Domingo. Tudma, sirimba. Waya ka mo. Di na ako nagla-live Baka lingaw ka na, Ate Marijoy. Pinya Francia sa Bicol. Sa Naga. Hindi ilaw sa sarong. Napalaon na po. Pangkupras. Ano yan? Banda. Ano, bandana na yun. Ate, ano. Tamsak bakas dan sa nakapin. Pin. Ika lang po. Sorry naman po. Tamsak bakas dan sa nakapin. Ay iyo baga sa pa sa lugar tapos tapos na di sa ispa di sa isang sakay kanina Grand Parade kanina tapos sa akin si parade naman uli. Kasi kanina yung yung contest ng parade. Atining piyo namin ginamagila shout out. Chubistok Kaway. Ma'am Marjoyce. Like of Simple Kitchen. Ay EU. Kuya Like of Migalab shout out. Ang sakay 16 Ate Marjoy Baita 16 ang sakay
Kanina, laban ng mga parid ay Miss Bicolandia. Tapos naman baga, ano. Ayun po ang hindi ko alam. Basta ang alam ko yung pinakang sakay ng Piña Provincia, Asais. Shouty at si Marjol, John Linsag. Tamsak Bakas Sinsa. Ice cream. Junjun, Miguel Love shout out. Marjol Baita. Baita. Kaya palapit ng palapit, pabisi ng pabisi ang Naga kasi Piña Francia. Kanina, ang dami ng tao, Ate Marjoy. Ang bilis ng oras. Isang oras na, Ate Ning. Junjun Linsog. 5 minutes na lang po, tayo po munang punta kay Ate Marjor sa kanyang premiere. 40 watch hour daw. Last chatter. Tubig, inom po tayong tubig. Yung may binabad na lemon. 4 minutes na lang bago mag-premiere ko, Manong. Oh. Mag-inom tayo ng binabad na lemon. Kasi ang dami akong bungang lemon. Three minutes na lang po sa ating premiere kay Ate Marjoy. Salamat, Junjun. Manoy. 2 minuto minutes na lang. Mali mo na ako sa live mo, ha? Mali man nga ni ako at yung Marijoy. Maduman man nga ni ko sa imo. Dito mo, ando na nga pala si Fiona. Upo ang magic word. Ano? Upo? Upo.
Hindi naman makakasali dyan, mabagal to gumalaw isang cellphone ko eh. Naka-live yung ano ko, yung isa kong cellphone, yung ginagamit ko dyan. Why, hindi naman nanalo dyan, ano, pirming huli. Laging sa akin ang pupunta yung pula. Iyo, salamat. Yaw, nangani kami duman, nakatarambay sa imong harong kang premier. Kuya Mix, dito muna ako. Ha? No problem, Shubish. Andun si Bunso. Madali lang naman yung premier. Mamaya, balikan. Andun yung isa ko Ate Marijon. Hindi pa tapos yung live ko, maubos ko na naman ang tubig. Sarap kasi inumin yung may binabad siya na ano, na lemon sa tubig. Yan. Sa premiere po tayo. Mag-uumpisa na po kay Ate Marijon. Pasugod po sa premiere. Mag-uumpisa na. $51. Alas 10, sumubra pa nga. Seven, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go. Onion. Hindi mag-or ka naman dyan. Iyo, salamat.
Hello, hello. Pampasarap. Walang kasing sarap. Salamat, salamat sa iyong pag-este dyan. Road to 60. May salamin na ano. Nahuli. Pasok. Ay, Ate Mio. Ate Mio, maraming salamat po sa thumbs up po. Malas ako doon, Ate Mio. Hindi ako nabunot. Like and share po. Thank you po, Ate Mio. Oo nga eh. Sa'yo pa pala yung ano eh, yung Gina Mendoza. Ikaw pa pala yun eh, Ate Mio eh. Ay, yung ano, sa Facebook mo yun? Yung ba yung Facebook mo, Ate Mio? Yung una eh, dalawa ka agad sa'yo nabunot. Okay po, Jenny Mercado po. O yun nga, yun yung ano yung nanalo po kanina. Yung nabunot ni Ate Kim.
Si Ate Kim kasi, ano na, matagal na ako nakadikit doon, kaya pag ano, kasi ko, kilala ko. Ang dami na ako nakapasok na dati ako sa live niya, mga dumikit na ako sa mga ano niya dati. Swerte lang po. Oo nga eh. Eh manab, kaya pala eh. Saka naka-member naman po kaya kayo doon. Eh yung ano, yung hindi member, isa lang yata ang gamit. Oo nga. Eh yung member oh, diba? Pag member na mag-ano, malaki na yung ano nila, Gcash. Hindi rin yung tambay ko na kinis lang yung katawan ko kautang. Okay po, Ate Mio. Maraming salamat po. Giding Mercado po pala ang ano, yung Facebook. Ate Chi, ano na, uumpisa na yung ano ni ni Ate Marjol, yung last chatter niya. Habol pa sa last chatter, nag-ano kami, nagpipindot pa sa last chatter, Ate Chi. Hindi pa, nag-ano pa. Nalaban pa. Habol ka pa doon. Yung mabagal ang gamit yung cellphone, hindi rin ako mananalo dun. Simple. Pag napato ka, siguro,
Yun, very good. Baka mali nyo naman yun ha. Tatlong sunod-sunod yung ano ko. Wala, atichi. Dalawang pula yung anino, tapos may isa pang kasunod na anino. Junjung. Ay, home. Ay ba to, atichi? Sunod-sunod na panalo. Yung ano, ay tulong ano ko. Tatlong anino, dalawa yung pula. Ayun no, atichi, yung anino. Oh. Hindi, maano kasi. Hindi kita. Hindi kita. Manalo ba? Ano? Ate Major, nanalo din ba? Salamat, Manoy. Delicious na upo. Di ko po alam, ate. Paano ba yun sa akin? Ano? Bunsoy? Tatlong ano ko, tatlong anino ko sunod-sunod, dalawa yung pula. O bakit yun? Sino ba yun? Parang hindi kumano dito yung mga ano nanalo. Iba rin dyan.
Sis Marian, okay lang, oy. Ay, yung ano pala yun, yung star pala yun na nilalagay ni Ate Marijo. Congrats sa atin, Kuya Loico. Panalo pala ako. Binas niya si Bonso eh. Laging nananalo dyan. Sa akin, 3 sunod-sunod naman. Hindi pa rin nakuha. Talo pa rin. Kailan yan? Benas, si Bonso. Si Bonso ay Benas. Welcome, bud. Di ba, malapit na matapos. Magto 2 hours na. Salamat din host at sa team. Pag si Ate Marjorie nagpalas chatter, lagi akong sa huli niya. Tatlong sunod pa naman yung ano ko. Yung pangalan, sa unahan ka pa rin. Oo, Junjun daw si Taj. Sa Monday. Ano, outlet. Ano pa. So, dito tayo sa ano, sa Like of Simple Kitchen, sa short video niya. Okay po, Ate Jetski. Baboy na lang ako sa binabad na lemon. Yan. Lemon. Binabad. Kaya lagi ako nahuhuli, nagiging glass. Hindi naman. Lagi sa akin ang pula. Yung star pa, yung pula, yung star pala yun. Yung sa'yo nakalagay. Kaya man, nagpamunay ka na. Kaya nanalo eh. Kuya Ram, thank you sa iyong pagpunta, Kuya Ram. Official. Uy, tulog na. 2 hours na. 2 hours lang to at Kuya Ram. Hindi nagano si ADR, hindi nag-live. I mean ba, pinapalipad lang ng year. Ngunit ng dollars.
Opo, malapit naman na mag-in. Magto 2 hours na rin yung live. Oo nga po eh. Nag-ano yun, nag-live ng konti. Kas- Kaso nga, kaso nga lang, yung nagla-live sa, lalabas na naman yung ano niya. Tapos, may pinuntan ako. Biglang naputol yung live niya. Sige, parang ano na siya. Parang hindi niya na tinuloy yung live niya. Big na ako manoy, tapusin ko, plantsahin ko. Sino next mag-live? Si Ate Chi. Ala. Tamsak ulit ito po. Tambay ko sa iyo. Thank you po, Ate Mio. Malapit na rin naman po mag-in. Mga ano na lang. 25 minutes. 25 minutes na lang. Okay, 20 minutes. Di 20 minutes na lang. Dahil dun sa pumasok na live niya. Yung nakaraan. Sino ba yung pumasok na yung Kuya Ram? Hindi ko na ano kasi. Okay po, ate, may ano yung ano na kasi sila eh. Masyado nang na ano si ADR eh. Sabi ko, wag mo nang pagpapansin yun. Apektado. Ate may maaga pa po tomorrow kasi may charity na po ako. Okay po, ate Mio. Buti ka pa may charity ka na. Sana ganun makagaya din ako ng ganyan charity. Oo nga po eh. Mahirap pag nakakarinig ng salita yun si ano na ano kasi sa ano yun? Sa ano yun bunso? Sa ano, doon yun sa ano? Doon sa ano mo, di ba si ADR? Ano doon yun? Big till the end. Mute na po. Okay po, Ate Mio. Salamat, Ate Mio. Oo nga. Eh, sobrang pagod pa naman ni ADR na. Wala na siyang ano. Halos, hindi na matulog yun. Mio Radio. Philip shut out. Papahinga na rin si Ate Mio. Babukas mag-live si ano, si ADR. Gusto ko mag ano eh. Sumadaanan niya ako dito, sama ako maglakad-lakad sa kanya eh. Habang nag-ano siya, nag-ano na pandesal. Kuya Ram, sino yan? Baba natin, natin. Layon, doon yun sa ano namin, sa ano, mapanira kasi. Ano kasi, yung si ADR, tahimik lang kasi, kaya ganyan nila.
signal. Nung isang araw, nung nandiyan siya sa park, pumunta ako sa kanya. Kaya kaya tawa ng tawa yun kasi si Panay ang comment ni JJ. Shoutout kay Bicol, magkalapit lang. Kasi malapit lang sa amin yung park. Pumunta ako kay EDR. Kasi nandun siya. Tawa ng tawa si JJ. Eh kanina, nag-message si JJ, hindi rin daw nasagot. Oo nga, may sakit pa naman nga yun. Sabi ko, hayaan na sila eh. Sabi ko sa kanya, kahit hindi pa tayo muni, tayo na lang magbuo ng dalawa dito sa amin, sa Bicol, kaming dalawa. Ang kunin na lang natin yung talagang totoong tao. Pwede naman pwede naman kayo mag mini charity kahit sa maliit na paraan na okay lang basta makatulong. Kaya nga, sana maging okay ang channel para naman makatulong sa ating mga kababayan dito. Magtinda ng pancake tapos pamimigay sa mga estudyante. 'Di ba? Magandang content din 'yon. Ba, hindi makakabawas din sa mga bata ng pambaon nila. Nako po. Ganun ba pera? Oo nga hindi nga ako nagano doon kasi ayaw ko ng hindi ako tumagal doon kasi pag mo pa yun, hahaba lang yun eh. Buta nga, oo nga Ate Joy, dapat ko na yung requirements eh. Saglit pa naman daw yung watch hour na yun, madaling mabuo. 1 week lang daw, tapos na watch hour ko eh. Oo, pwede yun. Ayaw naman kasi nabilis namin. Mayayain talaga yun, Kuya Ram. Di ba yung cellphone niya, Kuya Ram, may nag-aano sa kanyang di ba nasira na yung niya? Pasira na yung cellphone niya. Sabi ko, hindi mo naman hiningi yun kasi may kumusa na sa yung bibilihan ka ng cellphone. So, tanggapin mo. Huwag mong kung ikaw ang nanghingi, mahirap yung manghingi. Pero kung may nag-offer naman sa iyo na sponsor ka ng cellphone, tanggapin mo kasi kailangan mo yun eh. Ayun, meron po kasi sa kanya, ang daming, sabi niya sa akin, ang daming din sa kanya eh. Mag-sponsor ng watch hour niya. Okay lang sabi ko, niya na. Kasi para matapos na yung yan, pakita mo sa kanila na ganyan ka talaga, totoong tao ka.
Ay, kakilala mo pala yun, Kuya Ram? Oo nga, kasi sabi ko, yun ang pag-asa mo eh. Yung ano mo eh, pagbablog eh. Ay, kwa sa kanya, malay mo magkasabay tayo magano, makaano sa YouTube. Di gawa na lang tayo dito ng mini charity. Tapos magagala tayo pag may ano na tayo. Eh sabi ko sa kanya, meron naman kaming ano dito, kotse. Pag may pera na tayo, di madali na tayong pumunta ng Bukana. Magagala tayo dyan, maghahanap tayo pang vlog. Oo nga po, ayaw magpabanggit. Kaya sabi niya, ano, kaya buti nga tinanggap niya yun, ay yung isang cellphone niya tuluyan ng nasira. Oo nga, ano, Bunsoy, kaya lang, hindi ko muna tinanggap yun kasi wala pa naman akong requirements. Pag napuno yung WhatsApp ko, wala pa naman akong ano, maipapasa, baka magbawas lang, sayang. Ang ano yun ko muna, i-completuhin ko muna yung requirements ko bago sabihin ko na lang doon kung ano na okay na yung requirement ko. Yun. Basta ano, mabilis lang. Buds, hindi ka pala nag-umartis ka na sa live ko nito. Hindi ko naman kasi alam yun at Marjo, ang inaano ko yung ano ko, yung upload ko, kaya binaba ko yun kasi hindi pa 100 ang ano niya. Ay yung sabi nilang bahay, doon yung sa Messenger Piano. Ang WhatsApp ko po, ano na, may gate ano na, may gate 2,100 ano, 41. Kaya nga lang, Kuya Ram, katulad din kay EDR, may mag-i-sponsor din. Kaya lang sabi ko wala pa naman akong mga ano, wala pa akong TIN number. Oh. Yung national ID ko hindi pa dumadating. Kaya yung plano ko, hindi kumuha na lang ng passport. Baka madali-daling dumating yung passport. Oh, pag tulog ako nag ano, mga 6 hours. Pag yun kasi ano, yung nagla-live ako ng mga 6 hours, 7 hours, malaki kahit ano, kahit yung minsan nakakaya sa mga nakatambay, gaya ni Winsel na napupuyat ka babantay. Pero ang laki din ng nakukuha kong watch hour kasi. Umaabot siya ng ano, ng 85 watts hour, 69, 61. Basta sa watch hour ko na pag hindi nagdiferensya, lalo na pag 7 hours o kaya 8 hours, basta pumapatak siya ng 60 hours o ay 60 watts hour ang nakukuha ko. Ang problema ko ngayon, may ipapasok akong Premiere, ayaw nang pumasok kasi na full storage na ang ano ko, ang cellphone.
Nagbura na ako, nagbura, hindi pa rin pumapasok yung ina-upload ko. Inalis ko na nga yung mga niluto ko, binura ko na ng binura eh. Dapat ipapasok ko yun dun sa Facebook page na gagawin eh. Kaya ngayon dapat gumawa na talaga ng Facebook page para ipasa na doon ng ipasa yung mga upload. O kaya ilagay na lang sa memory muna ang yung mga upload. Yung mga na-upload ko na po kasi sa YouTube, nasa cellphone ko pa. Kasi balak ko ko rin, i-upload ko rin sa Facebook. Kaso lang napuno na. Baka ko na lang sa memory ilagay. Wow, dami nyo na. Active yun na. O sige po Kuya Ram, salamat po sa pagtambay Kuya Ram. Anong bahala, pag nakaano ko si EDR, papadahanin ko dito sa bahay. Sama kami magtinda. Para makapaglakad-lakad din ako. Ano po yun Ate Marijoy? Mobile 260. 265 gig. Show stock. Oo nga po sana, kaso nga lang, wala man tayong pera. Tatlong buwan na rin kaming hindi makalaot nang dahil sa bagyo. Oo, 128 lang, Samsung. Ano po lang yan, mura lang yan. Sa lang yan, 14,000. Magkano ilon mo kuya? Ano yun? Buti kong sigurado na sa YouTube. Ngayon, ang daming umiiyak ngayon sa YouTube dahil sa nadidemonetize sila. Kaya nga ako hindi isi-isi lang eh. Mahirap. Ate Chi, asan ka na Ate Chi? Ikaw ay mag-set ka na ng iyong live. At malapit na akong matapos. Siguro gamit mo. O nga. O sino Sino susunod? Si Jeffrey. Hindi nag-live yun eh.
Jeffrey, si Ate Ina. Di ba si Jeffrey pag wala sa ano, wala si Ate Jeep o kaya si Ate Chi, siya magpapalit. Si Jeep, o nga, wala pang ano yun, wala pang live yun, maghapon na wala. Kahapon hindi rin nag ano yun, kasi yun nga dapat ang magla-live kay Ate Ning. kaya, kaya pinagalitan yun ni Ate Ning. Kasi hindi nag-live. Ay hapon na daw, na hapunan yata sa pagpasok kasi nag-aaral. This message is for the review. Yes. Bye-bye na po. Bye-bye. Maraming salamat sa pagtambay. Mag-iina po ako. Wow, congrats, Punsoy. Thank you, mami ko. Thank you po. Maraming salamat po. Maraming salamat. Bye-bye. Bye-bye po. Bye-bye. See you na mag-guys. Bye-bye po. Maraming salamat. Ate Chi, ikaw na mag-ayos.
Bye po. Sige po, Gak, mag-release para magkanta na naman.